Kapitulado isang lalaking na atuhang nagbebenta ng endangered na mga ibon sa Cagayan de Oro City. Sa maasin ilo-ilo naman, patay isang guru matapos pagsasaksakin ng nanloob sa kanilang bahay. Ang mainit na balita hatid ni James Paulo Yap ng GMA Regional TV. nag -e ensayo ng Arnis ang isang guru kasama ang anak na minor de edad. Nampasukin ng sospek ang kanilang bahay sa Maasin, Iloilo. Pinagsasaksak ng sospek ang biktima sa harap pa mismo ng anak. Nagtamo ng pitong saksak ang biktima na idiniklarang dead on arrival sa ospital. nag a natin ang information na ining sospek, may araw na uh, nga previous na higot-anon o kung may kaaway. Dira man niya lugar which is uh, adjacent dira sa lugar kasi hindi natapuhan ng incidente. So ang natataw natin ng uh, motoyigo is daw uh, mistaken identity. Nakatakda namang isa ilalim sa counseling ang minor de edad na nakasaksi sa krimen. Nagresulta sa engkwentro ang paghahain ng warrant of arrest sa isa umanong hitman sa Argao, Cebu. Ayon sa pulisya, nanlaban ang napatay na sospek na may kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Giit ng hepe ng Argao Police Station, unang nagpaputok ang sospek. Isang pulis naman ang nagtamo ng sugat sa braso. Maliban sa sospek, aabot sa sampung tao mano ang nakipagbarilan sa pulisya na nakatakas. Arestado ang isang lalaki sa Cagayan de Oro City matapos maaktuhang nagbibenta ng mga endangered na ibon. Ang sospek, positibong nabilhan ng pulisya ng Talking Mina. Ilang buwan din daw minanmanan ng mga otoridad ang sospek na aktibo umano sa social media. So may transaction through ano, sa computer, uh, social media na makikita sila and then uh, na-meet nila yung ano yung kanilang transaction ayun na ang akto na ano na paghuli namin sa kanila Agad nakipag-ugnayan ang PNP sa DENR10 at kanilang na-turn over ang nasabing ibon para maalagaan Pawal po ang pag-ano pag, ano, pag o paghahawak ng mga hayop pag-alaga ng hayop na endangered kailangan meron po tayong permit sa DENR po kasong paglabag sa RA 9147 o Philippine Wildlife Resources Conservation and Protection Act ang kakaharapin ng sospek na tumangging magpa-interview. Napagalaman din na taga-deliver lamang ang sospek kaya tinutugis pa ang iba pa niyang kasabwat. James Pauliap ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.